Ayun, na-record na. Tama na to? Pwede ba to?
Hindi akin to.
Ano po mas ulan? Pare-pare siya. Ay, dana. Okay na mga nandun na. Wala yung chapter ka. Si Kalim. Bakit na kami? Anita Jackson? Nakapili ko na Jackson? Go! Slow down, down, down.
Wala ko lang dala. Set na kayo doon. Yung dalawang